Mapagpalang araw, Sir Casper. Tuwagin niyo na lamang po ako sa pangalang Seth. 28 anyos, isang nurse. Isa po ako sa inyong mga suking tagapakinig at magpahanggang ngayon ay patuloy na nag-aabang sa mga kwentong nakatakda ninyong ibahagi sa amin sa pamamagitan ng inyong channel. Una kong nalaman ang tungkol sa inyo noong nakaraang taon. Narinig ko ang tungkol sa mga isinalaysay ninyong kwento, tungkol din sa mga aswang. Dahil dito, nakahiligan ko na ang makinig sa inyo tuwing hapon, pagkagaling ko sa trabaho. Marami kasi akong nalalamang mga kwento kahit kailan, ay hindi ko akalaing nag-i-exist pala. Kaya naman nang matuklasan ko ang isa sa mga lihim na pinakatatago ng aking pamilya, ay walang pagdadalawang isip na ninais ko ding ibahagi sa inyo ang kwentong ito. Mahilig akong kumuha ng mga random shots sa aking kamera kapag wala akong trabaho. Dito ko natuklasan ang tungkol sa lihim na kay tagal ko nang gustong ibahagi sa inyo. Mag-isa na lang po ako sa buhay. Namatay ang aking nanay nang mag-14 ako. Gusto akong kuhanin ng aking daddy pero hindi ako sumama sa kanya. Sa totoo lang, malaki ang hinanakit ko kay daddy. Napakarami niyang sekreto na itinatago mula sa akin, kaya asar na asar ako sa kanya. Ang totoo niyan, isang alkalde noon ang aking tatay sa aming bayan. Kilala siyang mabuting tao, may paninindigan at nilalapitan kaagad sa oras ng pangangailangan. Iyon ang dahilan kung bakit galit na galit ako sa kanya. Nang magkasakit si nanay, wala siya sa aming tabi. Hindi niya nagawang suportahan ang pangangailangan ng mga gamot ng aking ina. Higit sa lahat, hindi niya kabing magawang ipakilala sa madla. Kami ang unang pamilya pero hindi sila kasal ng aking mama. Kaya alam kong hindi maituturing na kabit ang aking ina. Galit ang nagtulak sa akin para magsikap pang lalo sa pag-aaral. At kalaunan ay makapasok bilang nurse sa isang ospital. Nagawa ko namang tustusan ang aking pangangailangan sa araw-araw. Kaya batid kong hindi ko na kailangan pang umasa kahit kanino. Hindi ko na kayang humingi ng tulong para suportahan nila ako. Lalo na sa mga mamamayang taong walang ibang ginawa kundi abusuhin ang kabutihan ng bawat tao. Tila pumait ang lasa sa aking bibig at nawalan ako ng gana ng maalala na naman ang aking ama. Kung maaari lang ba na maisumbat ko na lang sa kanya ang lahat ng nakita ko. Lakip na ang kanyang lihim na itinatago niya na siyang nagwasak mismo sa pagsasama nila noon ng aking mama. Bata pa lamang ako ay madalas ko na silang nakikitang nagtatalo ng aking ama. Ang dahilan, madalas lumalabas sa gabi si daddy. Hindi siya ang tipikal na kriminal na pumapatay ng tao o nagnanakaw ng kahit ano. Ang totoo niyan, nanghuhuli siya ng mabibiktima na makakapagpapuno sa pangangailangan niya ng lamang loob ng tao. Nakita ko siya noon kung paano siya nag-ibang anyo at iyon ang pulidong ebidensya ko na totoong may aswang. Nang ipinakita ko ito sa aking ama, humagulhol siyang ipinagtapat sa akin na alam na niya ang tungkol doon. Kaso lang nahuli na niyang natuklasan dahil magaling magtago ng lihim ang aking ama. Kung kailan nagbuntis na siya sa akin, hindi naman siya sinasaktan ni daddy. Kaya alam ko magiging maayos din ang lahat sa amin. At may lugar pa naman para magbago. Iyon nga lang ang akala ko. Pinakatago-tago namin ni mama ang litratong iyon. Pero natuklasan pa din ni daddy. Sinunog niya ito at winasak ang aking kamera
pati ang mga negative, kaya walang natira maliban sa abo. Gayunpaman, hindi ko maitataboy sa aking isipan ang buong katotohanan na isang aswang ang aking ama. At ito ang dahilan kung bakit namatay si mama nang nasusuklam sa kanya. Kaya naman nang magkaroon ako ng pagkakataong makalayo, kaagad ko namang ginawa na siya namang ikinalungkot niya. Ang ikalawa niyang asawa ay walang alam sa kung ano ang kanyang tunay na lihim. Dahil simula pa lang ay wala talagang gusto ang pamilya ni Daddy sa amin. Masakit mang isipin, ayaw sa amin ng mga lolo at lola ko. Kaya hindi sila naikasal ni mama. Nang makahanap sila ng pagkakataon, ipinakasal nila si Daddy sa isang aristokratang babae. Nakilala naman sa mundo ng fashion designing. Namuhay sila ng masaya samantalang kami ni mama ang nagdusa. Pero ayos lang. Wala akong pinagsisihan sa ginawa naming paglayo sa kanila. Nang magbinata na ako at kasalukuyang nag-OOGT pa sa trabaho, madalas akong makarinig ng mga balita tungkol sa mga natatagpuang patay sa aming bayan. May isang beses nga na nagdeklara na ng curfew at isa sa mga namumuno sa aming lugar dahil sa sunod-sunod na krimen. Natatandaan ko, kasama pa silang nakiumpok sa amin habang tinitignan ang bangkay na walang awang itinapon sa gilid ng sapa. Kanya-kanyang takip kami ng aming mga ilong dahil umalingasaw na ang kawawang matandang lalaking nakahandusay doon. Nakakatakot na ang nangyari rito at sinapit nito ang ganoon kalupit na kamatayan kung saan butas ang kanyang dibdib hanggang sa tiyan at nawawala ang mga lamang loob maliban sa bitukang nakalabas na sa mismong tiyan at pinagpiyepestahan pa ng mga langaw. May nakapagsabing biktima ito ng salvage pero hindi ako naniniwala. Totoong mukha siyang na-salvage dahil marami siyang saksak sa iba't ibang parte ng paraan. Kaya iyon din ang una kong naisip. Sa tingin ko nga mukhang noong isang gabi pa ang bangkay na itinitapon. Pero ngayon lang natagpuan kasi pati aso. Hinahalughog na ang kakaunting lupang tinatabon sa kanya. Lalo pat siya ay nangangamoy na. Pumagit na sa bulwagan ng aking ama at nagsalita. Pinag-iingat niya ang mga mamamayan dahil masyado na daw karumal-dumal ang krimeng nangyayari sa aming lugar. Baka mamaya isa sa amin na ang magiging susunod na biktima. Nakaagad ko namang ikinatawa. Wala namang ibang dapat katakutan sa lugar na iyon, kundi siya dahil aswang siya at pumapatay ng tao. Ano bang malay ko kung nagbabago pala siya ng anyo sa gabi para makahanap ng mabibiktima dahil nagugutom na siya sa sariwang dugo at lamang loob. Gusto kong ipagsigawan ang lahat ng nalalaman ko ngayon pero hindi ko nagawa. Siguradong imbis na siya ay ako pa ang kuyugin ng mga tao dahil sa paninirang puri na gagawin ko sa kanilang itinuturing na pinuno. Nagpakatahimik ako at hindi na nakiumpok pa sa kanila. Iniwanan ko ang kaguluhan dahil alam ko namang wala kaming mahihita at hindi na mariresolba ang kasong iyon kahit kailan. Naririnig ko ang bulungan ng mga mamamayan na baka nasa paligid lang daw ang mga taong nasa likod ng pagpaslang. Pero nagkibit balikat lang ako. Hindi ko maiwasang mapailing habang pinagmamasdan ang kinikilalang idolo ng aming bayan. Kita sa kanyang mga mata ang pagnanais na malaman kung sino ang salarin. Pero sino ba ang niloloko niya? Alam kong siya ang pumatay dahil isa siyang aswang. Pagka akong natawa, akala mo kung sinong malinis ang politikong nasa harapan ko. Matulungin
at maawain. Hindi nila alam na sa mata ng mga taong nakakaalam ng kanyang lihim kagaya ko, tingin ko sa kanya ay isang halimaw. Isang mapagkunwaring nilalang. Hindi ako natutuwa sa kanya at lalong hindi ako magdadalawang isip na ipagkalat ang lihim niya kapag kinanti niya ako. Kinagabihan, pagkatapos ng aking duty sa ospital ay naisip kong mag-relax na lang muna. Napaupo ako sa isa sa mga bangko sa parke at nagpapahangin. Gusto kong pagaanin saglit ang namibigat kong dibdib. Tahimik kong pinagmamasdan ang mga sasakyang paruot parito. Ang mga ilaw na kumikislap-kislap sa dilim. Maiingay na musika mula sa naglalakihang establishmento at marami pang iba. Sa totoo lang, maganda ang ginawang pamamahala ng aking ama sa bayan. Walang nagre-rebelde at maayos ang ekonomiya. Sa madaling salita, talagang umunlad ng husto ang aming bayan. Iyon lang talagang pagiging aswang niya ang nagsisilbing mantsa sa kanyang buong pagkatao. Kaya hindi ako natutuwa sa kanya. Sana lang may iba pang taong makaalam ng kanyang pinakatago-tagong sekreto para hindi na siya makapaghasik ng lagim. Masyado akong ingreso sa kakaisip sa aking ama. Kaya hindi ko napansin ang isa niyang bodyguard na lumapit sa akin tsaka tinawag akong sir. Napaatras ako nang pinanlisikan ako ng mga mata. Pero kaagad na natigilan siya nang tanungin ko siya kung ano ang kailangan niya. Mahinang ibinulong sa akin ng bodyguard niya na kailangan daw akong makausap ng aking ama. Kaya kung pwede daw lumapit ako sa kotseng nakahimpil pala sa di kalayuan. Itinaas pa ng bodyguard ang kanyang dalawang kamay. Sabay-sabing hindi naman niya intensyong pwersahin ako. Pero kailangan lang talaga na makausap ko daw ang aking ama. Wala akong nagawa kundi ang tumayo at sumunod sa kanya. Kahit galit ako sa kanya ay hindi naman ako ganoon kasama para huwag siyang kausapin. Kahit na ang totoo ay wala naman talaga kaming dapat pag-usapan pa. Pinutol ko na ang anumang koneksyon ko sa kanya mula nang mamatay ang aking ina. Nagulat ako nang makalapit ako sa kotse at pagbuksan ako ng pinto ng bodyguard. Nakita ko si Daddy sa loob, nanghihina at maputla. Tipid ng ngiti ang kanyang iginawad sa akin, kaya pabalang na tinanong ko siya kung ano ang kailangan niya. Pinalabas niya muna ang driver at dalawang bodyguard. Sa kanya ako minustrahan na pumasok. Isinara namin ang pinto at naghintay ng isasagot niya. Sabi ni Daddy, umuwi na daw ako. Namimiss na niya ako. Umismid ako at sinabi sa kanya na hindi ako uuwi sa bahay na pagmamay-ari ng halimaw. Wala akong amang aswang. Alam kong hindi iyon ang gusto niyang sabihin. Ayaw kong maniwalang isa siyang mabuting ama. Maya-maya lang, binasag niya ulit ang katahimikan. Sinabi niyang baka raw pwede kong ikontrata ang mga imbalsamador sa ospital na pinagtatrabahuan ko. Bayaran ko daw ang mga ito para ibigay sa akin ang mga lamang loob ng mga taong nililinis nila bago iburol. Hindik na tinignan ko siya at sinabing nahihibang na ba siya? Ano ba ang gusto niyang palabasin? Na ako man ay isang aswang din. Galit na sinikmatan ko siya at pinagsabihang hindi ko gagawin ang gusto niya. Hindi niya naman ipinagpilitan ang gusto niya at inabutan pa ako ng pera para daw may panggastos ako sa bahay. Pero tinabig ko lang ang kanyang kamay. Kaya hindi na niya nahawakang maigi ang kanyang pera. Sa totoo lang, nakokonsyensya ako sa ginagawa ko sa kanya. Pero masyado nang maraming nangyari. Kahit anak lang ako, wala akong karapatang konsintihin ang lahat ng maling ginagawa niya.
Hindi pa naman huli para magbago eh. Tinalikuran ko siya at bumaba na ako ng kotse. Bago pa ako maghakbang palayo, may pahabol siyang sinabi sa akin. Siguro daw masama ang tingin ko sa kanya. Pero ginagawa niya ang lahat ng ito para protektahan ako. Nakakatawa lang daw isiping nauulit sa akin ang nangyari sa kanya noon. Nagbingi-bingihan ako kahit sa totoo lang malapit na akong tabla ng mga bagay na sinasabi niya. Masakit pero kailangan ko siyang tiisin, alang-alang kay mama. Hindi ko akalaing mababali ang desisyon kong iyon ng isang araw. Binisita ako ng aking tiyahin. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Elve. Siya ang kapatid ng mama ko. Kinausap niya ako patungkol sa aking ama. Diretsahan na niyang sinabi sa akin ang totoo na hindi naman daw talaga masama ang aking daddy. Ginawa niya ang lahat ng ito para protektahan kami. Mas mabuti pa raw na itakwil niya kami kaysa sa maipasa niya sa akin ang bertod ng kanyang pagkaaswang. Na siya naman talagang kailangang sundin ang lahi namin. Kilalang malupit si Lolo Alejandro, kaya umisip siya ng paraan para huwag kaming makilala. Gumawa lang daw sila ni mama ng dahilan na ipapaliwanag sa akin para wag na akong mag-isip ng kung ano-ano. Sa katunayan nga niyan, hindi raw sang-ayon si mama sa gustong mangyari ni daddy. Dinungisan niya ng husto ang kanyang pangalan sa aking kaalaman. Namatay si mama sa sama ng loob, hindi dahil kay daddy, kundi dahil sa matinding konsyensya ng pagsasakripisyo ng aking ama. Kung sana daw ay may nagawa siya para rito. Umiyak ako dahil sa aking mga nalaman. Hindi ko akalaing kabalagtaran pala si daddy sa kung gaano siya kasama na inakala ko. Hindi niya ginustong maging aswang ngunit para daw sa nanghihina niyang ina ay napilitan siyang tanggapin ang bertod nito. Ngayon ko naintindihan ang sinabi niyang nauulit na naman sa akin ang nangyari sa kanya noon. Otomatikong nalusaw kaagad ang lahat ng galit at pagtatampo ko sa kanya. Wala na akong pakialam kung ano man ang isipin ng mga kasamahan ko sa trabaho. Lihim kong binayaran ng isang imbalsamador para ibigay sa akin ang lahat ng maiipon niyang lamang loob. Nang araw na iyon, personal kong pinuntahan si daddy. Nagulat ang kanyang mga bodyguards nang dumating ako, pero hindi naman nagtanong at kaagad akong pinatuloy sa loob ng bahay. Wala ang kanyang ikalawang asawa. Simula nang malaman nitong aswang si daddy ay nilayasan siya nito at hindi na nila mahagila pa. Naabutan kong nakaratay sa kama si daddy. Ilang araw na pala itong may sakit. Paliwanag ng kanyang mga katulong, nagbili na ito na kapag nawala siya ay sa akin ibigay ang lahat ng kanyang kayamanang mayroon siya, pati na ang bahay at mga sasakyan. Marahas akong umiling at inaabot sa kanya ang hinihingi niyang lamang loob. Nalaman kong hindi siya pumapatay ng tao dahil mismo ang pinagkatiwalaan niyang sekretarya ang bumibili ng mga lamang loob sa mga porinarya para siyang kainin niya. Ngunit dahil ginusto niyang magbago, nanghina siya ng tuluyan hanggang sa maratay na lamang sa kama. Mangyak-ngyak na iniabot ko sa kanya ang binili ko sa imbalsamador. Sinabi ko sa kanya na magpalakas siya pero umiling si daddy at sinabing pagod na daw siya. Gusto niyang magpahinga. Isa sa mga nakakatandang katulong niya ang bumulong na hindi makakapagpahinga si daddy hanggat hindi niya na ipapasa ang kanyang bertod ng pagkaswa. Umiyak ako at sinabi sa kanya na nakahanda akong tanggapin ito, pero umiling siya. Sinabi pa niya sa akin na may tinatago siyang punyal na siyang gusto niyang gamitin oras na maghingalo na siya. Naguguluhang hinarap ko si daddy, tsaka tinanong kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Aniya,
Kailangang saksakin daw siya ng kanyang panganay na anak gamit ang punyal na tanso. Dahil sa narinig ko, marahas akong umiling. Hindi ko kayang gawin sa kanya ang bagay na iyon. Aniya pa, kailangang sa akin daw maputol ang sumpa ng pagpapamana. Ayaw niyang matulad ako sa kanya. Buong buhay na naging miserable. Kaya mas mabuti pang kitilin ang sariling buhay niya. Inabot kami ng buong araw sa pakiusapan hanggang sa tuluyan na siyang naghingalo. Sa pagkakataong iyon, alam na ng halos lahat ng tauhan ni Daddy ang tungkol sa kanyang lihim. Pero walang natakot o nagtraidor man lang sa kanya. Lahat ay kinumbinsi pa akong gawin ang gusto ni Daddy para sa ikatatahimik nito. Sa bandang huli, mahigpit kong hinawakan ang binigay niyang punyal. Namamalisbis ang mga luhang sinaksak ko siya sa dibdib, dahilan para kaagad siyang binawian ng buhay. Ni hindi na bumulwak ang kanyang dugo, kaya gayon na lang ang matinding tangis ko dahil sa naging pagdurusa niya. Maling-mali ako sa lahat ng paniniwala ko. Mabuting tao ang aking ama, kahit isa siyang aswang. Ginawa niya ang lahat para mapabuti ang lagay ko. Nagsisisi tuloy ako. Pero huli na ang lahat, kaya ang tanging maibibigay ko sa kanya ngayon ay ang maayos na libing at pagkilalang nararapat para sa kanya. Hindi lahat ng aswang ay masama. Ilan sa kanila ay hindi naman talaga ginusto ang sitwasyon na kinasadlakan nila, pero wala silang nagagawa. Ang pagsaksak ko sa kanya ay hindi pagganti dahil nagagalit ako o malaki ang hinanakit ko sa kanya. Kung hindi, nangyari iyon dahil gusto kong makabawi sa aking ama kahit huli na ang lahat. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Medyo nakakalungkot kasi hindi siya happy. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. More power po sa inyong channel, Sir Caspar, at God bless. Muli po, ako po si Seth ng Pilipinas.